Shout out po. Shout out kay Gaysa Bicolana. Please subscribe po. Gaysa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe niyo po guys sa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, pa-support po Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo. Pupuntahan po natin si Sydney. Papunta na po kami sa Sorsogon. Kasama ko po yung pamangkin ko, yung naka-red. Ako nga po pala si Gemaline, kapatid ni Jessa Bicolana. Yan po yung pamangkin ko, si April Mijan. Yan po, tara, punta na po natin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Gemaline. Kapatid ko ako ni Jessa Bicolana. Kasama ko po ngayon yung pamangkin namin, si April. Ngayong araw po, pupunta po tayo sa kay Sydney. Puntahan po natin siya. Nandito pa lang po tayo sa punta. Medyo malayo po kasi yung papunta kami sa Sorsogon. Gaysa Bicolana. Mga kalingap, nasuportahan natin ang YouTube channel ni Zaji Fortes. Gaysa Bicolana. Gaysa Bicolana. Siya yung tao na merong pusing at di nakalooban. Kanyang pinagdaanan, nagbigay ng kalakasan. Siya si Gaysa Bicolana na isang taga-probinsya, isang proud na Bicolana, tumutulong sa kapwa. Isang dating OFW, malayo sa pamilya sa lugar na Singapore. Dati siya nakatira upang makaahon sa hirap, makatulong sa pamilya. Siya ay nagsakripisyo at nagtrabaho na muna upang kanyang matugunan mga pangangailangan, at kahit na simple lamang makatulong din sa bayan. Siya si Gaysa Bicolana na ating nakakasama. Kanyang mga hangarin makatulong din sa kapwa, kaya ating samahan, suportahan palagi. Paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Gaysa Bicolana, tunay nyo na kaibigan. Pagtulong at paglingap, kanya na sinisikap. Sa simpleng paraan, nais niya na iyon malaman na siya'y palaging nariyan. Handa kanyang samahan, solido na kalingap, tumutulong sa mahirap. Kaya ating samahan, suportahan palagi. Paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at
hindi ka iiwanan. Kay sa Bicolana tunay mo nakain. Siya yung tao na merong busilak di nakalooban. Kanyang pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Siya si Guy sa Bicolana na isang taga-probinsya, isang proud na Bicolana, tumutulong sa kapwa, isang dating OFW na alis sa Yan po yung parish shrine of Our Lady of Fatima. Ito po yung SM Sorsogon. SM City Sorsogon. Dito na po tayo sa Sorsogon, papuntang sentro po kasi kailangan pa po natin ng munisipyo papunta po dun sa ospital kung saan nandun si Sid. Sorsogon Sports Complex. Dito na po tayo sa Sordoc po, Sorsogon. Kasama po natin si Ate, ano po natin? Julian po. Ate Julian po. Kanano niyo po si Sid? Ako ang guardian niya. Siya po yung guardian, tagabantay ni Sidney. So ngayon po, nandito po tayo. Papunta po tayo sa kwarto ni Sidney. Kayo lang po yung nandun po. Ano po, may nilakad na kapatid ko. Nag-iisa na ng tulong kaysa namin sa Edison. Opo. Wala ka man, may kapatid ka kasi po may sakit. Nagkasakit din, nagpasok din. Ito na po, si Sydney. Ayan po, nandito na po tayo kay Sydney sa kwarto. Hi Sydney! Ako nga pala si Ate Gemaline, kapatid ni G sa Bicolana. Opo. Kaya nandito si ate para may nagbigay sa'yo ng konting tulong. Ito na ang Sydney, ang nagtutulong sa inyo. Si Ate Gisa. Opo, salamat. Diyos ko. Nandito siya para tulungan ka. Function po si Sydney. Para daw po matanggal yung mga plema niya sa kanyang ano.
yung plema niya at na nakabara sa ano niya. Opo. Para iwasan na ulit ang pneumonia. Saka ito po yung tumutulong para ano, mawala na po yung bara niya sa plema niya. Hindi na po siya magka-pneumonia ulit. Saka para hindi na daw po magpa-pneumonia. Ayan po. Ngayon po si Sydney. Talaga naman ko. Linis ka pa rin. Kung may man yun sa Imbriano. Opo. Bakit? Katatawan. Sama na po yung... Linis ka ba? Parang ano na kami. Kahapon, nagpaalam sana kami na kahit 20,000, hindi pumayag yun sa credit. Kasi, wala, ano daw, yung para daw yun sa doctor's fee, hindi naman kakasya. Nasa 93 yata yung doctor's fee kasi yung humawak sa kanya bali 4. Hindi na. Ano naman kami. Ayun, tapos salamat sa tumulong. Tapos nakita yata yung video ni Sydney. Opo. Tapos sa malag ni Ma'am Jessa. Tapos umiiyak ako, humingi ako ng tulong. Nakita daw ni Ma'am yung ako sa credit. Kaya parang Naawa din. naawa daw siya. Kaya nga pinayagan po kami kahit 60,000. Buti po ngayon. Pwede makalabas pa Opo, ganun. ngayon mismo. Kaya inintay ko lang po ang kapatid ko. Kasi asikasuhin ko na po. Tapos yung monthly po, bahala na po mamaya kung anong usapan. Opo. Kasi may matitira pa rin siya kasi nasa 290 yung balance. Kasi mag 400 plus yung bill. Kailangan lang po mabuo yung 60 para makalabas lang po kayo. Kasi may mga guarantee letter na ako. Opo. Kailangan daw may ilabas din na cash. Kasi yung guarantee letter daw, matagal naman daw yung mabilis ma-invoice po. Kaya Kaya kailangan pa rin talaga ng opo, pera. kailangan may cash. Paano po yung pag sa bahay na po siya, kailangan niya po ng oxygen po? Opo, kailangan po ng oxygen, 2 po. Kaya yung isa po bibili namin, yung isa biliramin po namin. Buti na po umaya. Kaya salamat po sa tumulong. Tapos yung suction machine po, yan Opo. nauna yung pinapaano. Yan po yung ano, yan din po yung sponsor ni Sir Bicol Man, yung sanctioning machine daw po. Para makatulong po tayo sige. Tapos yung bibilin po namin yung ano niya, oximeter, yung pulse, yung pag-ano ng pulse. Sydney medyo okay na po siya, saka nagre-response na daw po. Ano yung kalagayan niya po. Bali po ma'am, ngayon po yung labas niya pag ano po. Opo. Hinihintay ko lang po yung kapatid ko. Bali po lalabas po sila ngayon. Bali makakalabas na po si Sydney at saka yung mga sponsor po natin na binigay po kay Sydney is pang oxygen po niya. Opo. Ayun po. Bali naasikaso lang po ng kapatid ni Ma'am Judy Anyo sa hospital bill po. Salamat po. Emotional po si Mami. Bali pag nakauwi daw po si Sydney is bali matatanggal na po siya ito. Ito yung nandito sa ano niya, liig niya po. Ano pa ma'am? 2 months pa. 2 months pa siya. Continue lang ang oxygen niya. Bali 2 months pa siya before matanggal siya. Bali naka-oxygen na. Yan yung oxygen. Naka-oxygen muna siya. Tapos unti-unti daw, tatanggalin na po. Sa ngayon kasi po, hindi pa niya kaya wala pa. Pero, tinitry niya po, mababa na lang sa ina. Hindi lang pwede tanggalan. Saka pag nasa bahay na daw po is pwede na siyang mag-blend ng mga prutas, yung mga malalambot na ano. Opo. Yan na yung pwede niyang kainin po.
i-reply sa ano. Sorry na. So kung may sobra po yung mga binigay na ano po is ang gagawin na po ni Ma'am Julian is bibili daw niya po ng gatas na Pediasure kasi yun daw po yung reseta ng doktor para kay Sydney po. Opo. Mula, ano daw yun, hanggang sa utak, hanggang sa baba, yun yung ano. Yun po, medyo okay na po siya kasi nagre-response po siya. Sorry. Opo, sorry na. Kaya kainitin paliwat. Dito po tayo kay Sydney po. Andito po siya sa Sydney. Ayan po. Bali, meron pong inabot sa atin yung mga si Sir Bicol man po, tsaka si Ma'am Inday PB po. Ito po yung kay Sir Bicol man po. Bali, bibigay po natin siya kay Ma'am Ate PB. Ayan po, abot po natin siya. Ayan. Bali, ano po siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12,725 ay Sir Bicol man po ito. Ito po yung sabi po niya po yan. Ito din po yung kay bali ito din po yung kay Ma'am PB, Ma'am Inday PB po. Bali ito po yung inabot niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali 6,000. Salamat po. Yan po. Yan po yung pang oxygen po ni, Tapos ni kay Ma'am Inday PB po. And Salamat po ng marami. Mabibili ko na po ang oxygen. Tapos makakadagdag po sa mamaya paglabas namin. Salamat po. Bali po, nagbigay po si Sir Bicol man ng 12,725 po. At saka yung kay Ma'am Inday TV naman po ay nagbigay din po siya ng sponsor na 6,054 po. Ayan po, binigay ko na po lahat kay Ma'am Judy Ann po. Malaking tulong na po yung para kay Sydney. Ayan. Ayan, Sydney, pagaling ka. Maraming tumutulong sa'yo. Ayan, lalo-lalo na si Ate P sa Bicolana mo. Magkano po ulit kay Sir Bicol? Kali kay Sir Bicol man po is 12,725 po. Tapos kay Ma'am PB po is 6,054 po. Ayan po, nililista po ni Ma'am Judy ano po yung mga nagbibigay po ng tulong kay Sydney. Salamat po. Okay lang po yan. Makakaraos lang po. Medyo naging emotional po si Ma'am Judy Ann po kasi hindi niya po kasi talaga inaasahan na may tutulong pa po na ganito kay Sydney. Sobrang ano po kasi sa kanya yung ano po na halagayin ni Sydney kasi siya daw po yung nagpalaki. Kaya po niya kamahal si Sydney. Siya po yung nagbabantay ngayon. Kasi yung kapatid daw po niya is may nasa casa po. Kaya ito po na papasalamat po ng sobra si Ma'am Judy Ann sa mga tumulong po kay Sydney, especially po kay Sir Bicol man at kay Ma'am Inday Pisa po. At saka kay Ma'am Jessa, kay Jessa Bicolana din po. Dahil siya po yung dahilan kung bakit po tayo nandito at kung bakit po marami pong tumutulong kay Sydney. Ayan po. Salamat po Ma'am Jessa. Hindi niyo po sinukuan si Sydney. Salamat po.